everyone, this is MJ again. Welcome to my channel. Today guys, I'm gonna show you guys kung paano mag-create ng playlist sa ating YouTube channel. And anyway guys, kung hindi nyo pa napindot ang aking subscribe button, pakipindot na lang at pakiring na rin na yung bell para ma-notify kayo sa aking mga upcoming tutorials videos. Okay, tara guys. Ayan guys ha, umpisahan na natin. Punta tayo sa aking Google Chrome. And then, nakita nyo itong YouTube ko guys, kahit hindi ko na siya i-type. Pag kayo naman ay, pag ita-type nyo naman, www.youtube.com. So, ito siya guys, pindutin ko yung itong YouTube na sign nakita nyo dito sa baba. Tapos guys, kasi ganyan ang lumabas, para lang din siyang gawin natin siyang i-desktop site muna natin siya. Ayan, pindutin natin tong desktop size. So, ayan guys, naka-desktop site na siya. So, ngayon guys, nakikita nyo naman dito yung icon, yung natin, yung profile icon natin dito sa gilid. Pindutin natin to. And then, punta tayo sa my your channel. Pindutin natin yung your channel. So, andito na tayo sa channel natin. Next na i-press natin guys, yung customize channel. Ayan guys, customize channel. Tapos, nakikita nyo dito sa taas, yung dito sa baba ng name natin, nakita nyo yung MJ Dayem. Pindutin natin yung playlist. Ang ingay. So, ngayon guys, nakikita nyo may new playlist. I-add natin na ito guys siya, yung new playlist. Pindutin natin yan. Tapos, gagawa tayo ng title guys. Kung anong title ng ating playlist. Halimbawa, ako gagawin ko anong gagawin ko is my live stream. Streams. Gawan ko ng playlist yung mga live streams ko. Okay? And then, next na i-press natin is create. So, ayan guys, na na tayo. Ayan na siya. Naka-create na tayo guys. So, ngayon guys, ang gawin natin, punta tayo dito sa my YouTube. Balik tayo sa my YouTube. And then, nakita nyo yan guys. I-press ko tong name ko, yung profile icon ko sa taas. And then, your channel. So, ito guys, yung mga live stream ko. So, ang gagawin ko guys, nakita nyo tong tuldok na tatlo sa gilid, pindutin nyo yan. Tapos, i-save to playlist nyo. So, ano ba yung playlist na ginawa ko kanina? Itong my live stream. Pindutin ko yung my live stream and then done. Ayan, diba? Okay. So, makikita natin dito sa taas guys ha. Yung videos, diba? Makikita natin dito yung home, videos. Pindutin natin tong videos, playlist, community, makikita natin dyan. So, try kong tingnan sa playlist ko kung andun na yung ginawa ko. So, ayan. Ito, guys. Nakasave na yung live stream. Ito yung playlist na ginawa ko kanina, my live stream. So, since nag-save ako ng isang video ko, ayan, nakikita nyo. Nakasave na siya sa playlist ko. Okay guys, sana makuha nyo. Pasensya na kayo, medyo maingay kasi dito yung boss ko. Salamat po, sana makuha nyo. Salamat sa pag-watch po.